Flashback. Mga idol, punta ngayon ako sa Quiapo. Bibili ako ng power spring na split one sniper. Kaya mga idol, ayun ang Quiapo. Pangido mga idol yung power spring. Sinagambas na ako dun eh. Tawaran natin mga idol, subukan natin kung bibigay nila sa 900 o 800. At nandito na ako sa Quiapo mga idol, no? Nakaka pa. Pas na kaya yun? Yun, pas na. Ay, mga idol, dito na ako sa shop nila. Ito. Boss! Ako yung nagtanong sa'yo kahapon sa ano? Kaya Sa power spring. Ayaw ba pwede 800 boss? may bilang yun. 9 lang talaga. Na bumalik kahapon kung lang budget ko eh. Kumuha ka ba? Sige boss, isa lang. Chat ko na 5. Ayun, sa Sa piraso lang naman yun boss, di ba? Mga idol, hindi pala pwede makuha sa 800, 900 lang daw sabi ni boss. ang boss kasi A few moments later. Ayan muna boss. Ito na yung mga idol, yung power spring na binili ko dito. Ipakabit natin para makasubukan. Ano mga idol, nakabit na ni Busing. doon lang lagyan mo. Spine lang. Kasi lalagyan pa raw niya ng grasa. Kasi kung sila yung grasa niya. Yan lalagyan mo lasa. Kahit hindi mo na sa loob. Kasi pag awan? Awan po. Wala awanin. Di ba gastay? Wala gastay. Ito ba? Maya pa, sarado pa iba. Ibayin mo lang mo daw. Kaya ng mga idol. Sana talaga ito loob mo. Sana tulog mga idol. Ibang iba kayo sa normal spring. Maganda ka sa bayan, Jom! Eh, ako na naman yung Jom! May kasamayan, gawin mo. Okay lang yan naka-on yung clutch ko palagi. Pero pag umahon ka, kuya, alisin mo. Yun mga idol, no? Tapos na yung pagkatit dito na ako sa dito to Tramuros Springs. Subukan natin ngayon mga idol yung sound check to sa Losong kung anong pinagkaiba nila ng normal spring at saka sa ano sa tawag ito, power spring ng Speed 1 Soldier Sniper. Subukan natin mga idol anong pinagkaiba. Tara. Kabit ko muna yung camera ko sa likod. 2 hours later. Yung sa mga idol nakakabit na.
Kasi sa nakarinig ko mga idol, napakalayo. Sniper na may power spring at saka power spring na compare mo sila. Mas napakaingay talaga nito. Saka maganda yung tunog, malutong. Saka makining. So, nandito na lang mga idol. Until my next vlog. Thank you.